You know, um, Attorney uh. and Eric and you know, mga kababayan, um, what I think here is also the issue is the arrogance and the abuse of power. You no, know? I mean, even maybe ano, you know, um, neck on neck with press freedom kasi mag magkasama sila, di ba? Kung paano ba isinaling yung, ano, yung press freedom ay yung pang-aabuso. So, if in, in the Senate, you no, know, gawin din yan kung anong ginawa sa Kongreso, sa akin, sa pananaw ko, mabuti yon para makita ng taong bayan kung ano itong kumbaga no kasi siguro doktor ako nga no gusto ko makita ko ano yung sakit ko gusto ko makita ko ano sakit ng Pilipinas may cancer ba talaga tayo is it just congress na talagang abusado or can we can we still run to, to to Senate and even the Supreme Court kasi meron tayong mga institusyon na tumatayo pa rin para sa demokrasya in the face of this arrogant and abusive president. No? In, okay. In, this democratic and republican government kasi, Dr. Lorraine, may yeah. tinatawag tayong konsepto sa ating saligang batas, yung tinatawag na check and balance. Yes. I mean, check and balance, kahit na anong gagawin ng mga, sina, mga congressman doon sa, sa House of Representatives, kailangan i-check pa yan, i-balance yan, ng mga senador. Kasi mm -hmm. ang what is the priority is the best interest ng taong bayan. Claro. Kasi the government, ang go gobyerno ng Pilipinas, nakalagay po doon that sovereignty resides. resides from the people and all government authority emanates from them. Mm -hmm. clear yan nakalagay po sa ating saligang batas that at all times, the government officials and employees should be accountable to, to the, the, the people. people. So, klaro yun. Attorney Mark, Ganda. ang isang final naming tanong dito sa... Pilipinas nating mahal, before pumasok ang isa pang balita at magkakaroon tayo ng isa pang talakayan, gaano kahalaga na maipakita sa buong bansa kung gaano kaabusado, kaaroganti sa poder at wala sa lugar at dapat mapigila na ito ang mga kasalanang ginawa ng NTC na kinonsinti at pinayagan ng Marcos administration no less than under the office of the president, itong NTC. So therefore, uh, sagutin ito, pananagutan ito ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sila din nagplano niya, yes. Eric. Yes, kakasama sila sa plano nito ni Tambalus na speaker na pinsan niya at ng kanyang asawa yung triumvirate. No, mm. Ang tawag sa kanila ngayon, Tony Mark, uh, you may or you may not comment, the evil triumvirate Correct. in government right now, itong tatlo, no? Marcos Jr., si uh, Lisa Araneta na asawanya niya at ang kanyang pinsan, ito ngayon yung triumvirate the evil triumvirate na naghahari-harian at nagaabuso ng poder how important that it will be categorically shown to the nation tomorrow kung ang, gaano ito nila nilapastangan ang mga demokrasya natin ang legal team ng SMNI kami ni ni attorney Rolex Suplico we will focus sa freedom of press mm -hmm. and freedom of expression mm -hmm. we will also explain bakit walang na violate na in fact kahit isa o dalawang provisions ng prangkisa ng SMNI, walang na-violate ang SMNI. Mm. So doon kami mag-focus doon. Ah, bahala yung NTC anong sasabihin nila. Kasi alam ko na ang klarong-klaro, based on document, nakalagay po kasi doon na ang basis nila for the preventive suspension ng SMNI mm. is, the, is the resolution passed by Congressman Migs Nograles. Claro. So ibig sabihin doon, by violation ba sa sa separation of power, bakit nila ginawa yon na hindi man lang binigyan ng pagkakataon ang SMNI na magpaliwanag? Yeah. So yun yan, kasi the burden of proof yes, may tinatawag tayong presumption of regularity on the part of any government officials like NTC. Yes, presumes nila tama sila, but that presumption of regularity will not prevail over the presumption of innocence Yun. over due the process. presumption na yung tinatawag na due process over the equal prote protection clause ng ating saligang batas claro ma'am sa ating pagpapasalamat sa malayang talakayan na ito at malinaw at matapang na paghahayag na ibubulgar sa buong bansa bukas sa Senado ang National Tyrannical Commission na instrumento ng kasamaan ngayon Uh, lalo na sa mga media na critical like SMNI. Ma'am, your interaction finally yeah. Kay -attorney. yeah, Attorney um kasi yung yung you mentioned no. I'm just gonna go back kasi mm. this is a very moment, uh, wonderful day for us who are fighting the the CPP-NPA-NDF kasi you mentioned isa sa mga rason na ginamit ng Kongreso sa pagigipit sa amin no dito sa mm. SMNI is because of red tagging, mm. 'di ba? So, I'm sorry, I'm going back ha. I'm going back, Eric. But I uh uh none of our courts have ever agreed with them and in fact a ruling came out again today karapatan na yun ang, yung reklamo nila sa amin ni president duterte kasama ako doon na ni reject ng supreme court. court so court of appeals ma'am uh, noon court of appeals tinatawag court, uh, court of appeals, of appeals uh, okay so uh, appeals. we were told okay uh, you told me this you told us this but so can they do that can they do they can they invoke something that our courts have already said does not uh, does not exist That's why, I explain po natin ano yung concept yeah. ng freedom of press and freedom of expression. Nakalagay kasi doon, mm. kasi palagi lang sinasabi na fake news, fake news. There is no such thing as fake news. Who will determine a news is fake? Mm. Is ang mga congressman ba ang magsasabi na fake yung news na yan? Mm. Hindi. In fact, klarong-klaro po sa Supreme Court decision ng Estados Unidos na kinopya po natin, yeah. that in fact, kahit may konting pagkakamali, may mga inaccuracy, inaccuracy of the reporting still covered by the freedom of press and freedom of expression. Kasama po yan in a democratic and a republican government. That's clear. And then ang red tagging, ay mayroon na rin jurisprudence, ulitin ko lang, binanggit ni Ma'am Lorraine, sinabi na rin ng Supreme Court sa Sarate versus Aquino, at sa iba pang mga... Uh, hearings patungkol sa aligasyon ng CPP, NPA, and on red tagging, there is no such thing or legal definition. Uh, tama pa ba, to ni Mark, even in the revised penal code Wala. or any legal books sa Pilipinas na may red tagging so, ano, kaya inimbento nila ito? Saan yung history ng red tagging? Saan galing yung word na yan? Basag, baka galing sa mga komunista. Sila talaga ha? naging binto niya. Yeah, yeah, could, I, ano, could I read the statement? Yeah, yeah. Is that, it's not that long, okay? Uh, April 16, from the Legal cooperative Cooperation Cluster of the ntf On the 18th of April 2024, the LCC has received the Supreme Court's First Division 15th November 2023 Resolution denying Karapatan's Petition for Review unequivocally affirming in total the Court of Appeals' Dismissal of Karapatan's Petition for the writ of amparo and habeas data in Karapatan et al. Wow. versus President Rodrigo Roduterte, etc. Mm. Oh, so, okay. Supreme Court, first division na pala siya. Mm. And then, ang ruling na na-deny de sila una Enough. with finality na sa Supreme Court ngayon, ah, uh, uh, sorry, first division ay Court of Appeals. Yeah. Ma'am, tatalakay yes. natin can I, siya uh, further. Uh, o, kasi nasa linya na yata natin ang next nating na okay. guest. Okay. At uh, babalikan natin yan sa editorial portion mamaya. Alright. O, pero tama yung binanggit ni Ma'am Lorraine that the Supreme Court sustained the decision of the Court of Appeals denying and uh, rejecting the claim of red-tagging and hmm. Reto Bamparo among others, laban kay former President Rodrigo Duterte at kay Ma'am Lorraine at iba pang taga National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, which... Ang punto ni Ma'am Lorraine lang naman, Attorney Mark, na hmm. ito ay mga pagpapakita consistently na peke at bogus ang claims Tapos, sa ng At ginamit, ginamit ng kongreso. Diba? Anong klaseng ah, ah, legislators yes, yan? tama. Ay. Attorney Mark, your final word uh, uh, para sa ating uh, episode na uh, Pilipinas Nating Mahal ngayon. Uh, sa programa sa Pilipinas Nating Mahal, of course, uh, thank you, uh, Dr. Lorraine Badoy and Eric Celis at yes. sa lahat po ng mga followers sa uh, Pilipinas Nating Mahal sa pagbibigyan natin ng opportunity to explain ano yung freedom of press, freedom of expression, and yung tinatawag na right ng SMNI. And for more legal advice, you can follow me sa Facebook page natin sa facebook.com mm. is slash Mark Law. Pwede mm. bang pahabol? Pwede bang pahabol? Para marinig ng taong bayan, gano'ng kahalaga itong press freedom na ito? Ano bang ibig sabihin sa buhay nila yan, attorney? Is it, that, is it a minor freedom? Is yung what, press freedom mm, is sige. one of the high, highest or highly protected constitutional right. Part sa yan sa in a democratic and republican government. Kung tanggalin mo ang press freedom, ibig sabihin, wala na tayo sa democratic government, wala na tayo sa republican government, baka ibang klase na ang gobyerno ng Pilipinas kung wala na tayo ng so, press freedom. So, klaro ha, ha, ha narinig niyo mga kababayan, ha, salamat. hindi lang po ito issue ng SMNI, issue po ito ng malayang pamamahayag, Nating yes. lahat. Nating lahat. At yung karapatan, karapatan sa malayang uh, paghahayag. yung hearing bukas sa ka-ERIC, hindi lang yan about SMNI yes no. claro we are we are there to protect na. freedom of press freedom of expression ang protection ng provisions ng ating saligang batas and yung tinatawag na na republican and democratic government yun ang depensahan po natin doon po bukas sa hearing sa Senado It's beyond uh -oh. SMNI and versus ang paglalantad na rin ng iskandalusong abuso sa poder at parang dispotikong instrumentong ginagamit ng Office of the President at ng House of Representatives ang NTC para labagin ang mga ito. So, dama. ang ipinaglalaban ninyo doon bukas ay ang Pilipinas. Yes, so magtutulungan so, tayo dito. Hindi hindi ito kaya lang ng aming mga abogado o ng SMNI mag-isa. Kailangan magtulungan tayo dito kasi para sa Pilipinas ito.